15, yan. 15,000 na lang ang pera mo. Anong gagawin mo? Para each time na makikita mo yung mga outside positive day delivers, this is local shall be added unto you. Ang ipin mo yung mga pain na. So, second is to be organized para maging righteous. Start your journey on how to become rich. Thank you very much. Let's go, let's go. So sa lahat mga business owners or you're planning to have your business, you can join me every other Saturday po to, VIP business class. Okay? And if you want to enroll sa akin, Rockstar Skills University, message ka lang. Right? Okay, so ngayon, nag-isip ako kanina bago ako mag-start. Nakapahinga na rin tayo sa ating kanina FB page live natin, 11 AM. So if you want to sponsor that, message lang kayo. And if you want to, to have a one-on-one online coaching kayo, just PM me. Okay? Sa aking page, Dr. Gigi nga. Okay, so ngayon, isang tanong kasi, what if 15,000 na lang ang pera mo? Anong gagawin mo? Alright, so sa lahat sa atin ngayon, no work, no pay, nawala ng trabaho, baka yung pera mo ngayon 15,000 na lang. So, anong gagawin mo, kapatid? Alright, so may mga options tayo So habang tayo nagkakape, so mag-coffee po tayo. Yan. Habang pinag-isipan natin, or you can comment down below. So, lagay mo dyan, Doc, ito yung gagawin. Sige, sulat lang tayo. Alright? So, tingnan natin kung magmamatch tayo, ha? So, yung una, ito yung unang option ng mga traditional na tao. Like, for example, okay, Doc, kung meron akong 15,000, hindi yan kasama sa panggastos nyo everyday, ha? May allowance naman kayong for food. So, kung meron kang 15,000, yung unang gag-isipin ng mga traditional na tao is, nakasulat sa akin ibabang ko or nandun lang sa bahay in case of emergency, di ba ganun tayo, in case of emergency or pag-iisipan muna. So yung tatlo na yan, ayan yung parang safe decision. Kumbaga, I will not take any risk, nandiyan lang yung pera, pag kailangan ko, nandiyan lang siya. So, alam nyo, kung magsisurvey ako ngayon 10 persons, I'll be asking the same question, what will you do with your 50,000? And I'm sure, I'm very sure, siguro mga 60 to 70% ayan ang sagot. Okay. Pero meron din namang mga 30%, like 3%. Okay? Sabihin natin, nahati ang buhay ang tao, population, 97% doing the traditional and 3% doing the non-traditional. So, or 30%, 3 or 30%. Alright? So, ito naman yung ibang desisyon ng ibang tao. Okay? So, kung kasama ka dito, or ako, ito yung suggestion ko, ito yung mga pwede yung natin pagpilian. Actually, may pang-apat pa ako naisip. Okay? Sulat. Huwag na natin, pakita. Ganyan na lang kasi gusto ko muna mag-relax kasi nga, pa-seminar tayo pa-webinar tayo. Okay, so, una, ang pwede yung pagpilian is go to successful people. Okay? So, go to successful people. Ito yung mga nagninegosyo na nakikita mo ngayon, nagninegosyo online. Okay? So, kumikita like, nakikita mo naman, di ba? Kasi lahat ngayon ng online seller, pinopost So, ito, lahat na to, nabili na. Di ba? May nakikita nga ako. Kaibigan natin to, talagang as in, di na ata natutulog Yung mga salt lamp ba yun na nakikita ko, face shield, kahon-kahon talaga Si Enteng Sari-Sari nga If you want, Enteng Sari-Sari, ayan ang page if you want to become reseller. So, pwede kang magpunta sa mga ganun tao. Yung successful na nakikita mong mabili yung mga produkto nila online o meron silang negosyo na successful talaga. Eto kanong gagawin ko sa kanila. Sabi mo ganito, kapatid, kaibigan, congratulations sa iyong negosyo. Ako ay merong 15,000. Gusto ko sana siyang ilaban o gusto ko siyang kumita rin. So, pwede bang sumamak sa'yo ng 15,000? Diba? So, sumamak. Ibig sabihin, pwede niyong pag-usapan. Like, yan ba ay may isang produkto na sasama ka sa puhunan? For example, yung uso ngayon, face shield, face mask. So, alcohol, or mga kinikilong sabon, shampoo, conditioner. So, diyan ka ba sasali? So, kausapin mo siya, 15,000 puhunan ako. Okay? So, or kaya, sige, bigyan mo na lang ang percentage ng income, hati tayo, or 1/4 or whatever. So, at least kikita yung 15,000 mo. At sigurado yun ito, sabi, parang nice move, or wise move. Kasi nga, siyempre kumikita na siya sasabay ka na sa tagumpay niya Ganun lang yan nakasakay siya sa wave, siya
nakatsyempo siya ng magandang wave. And di sumakay ka na doon para maka-wave ka din, di ba? Ganun lang naman eh. Di ba? Successful people, nakikiride on lang yung iba, di ba? So, ride on ka na, kapatid, okay? Find successful people, alright? Okay, so second option mo is produce your own product. So, like ko ang sinasabi sa inyo, hindi mahal mag-produce ng product, okay? So, nagpagawa akong face mask, pero hindi ko siya binenta, pinamigay lang namin. Nagpagawa akong ano tawag dito? Ito, hand sanitizer. Hindi rin namin ito binenta, pinamigay ko lang din. So, nagtitas lang ako ng mga merchandise. Sabi ko nga, I'm not into selling this mga ganito. Pero, ito nga, so I'm not selling this. Binibigay ko lang sa mga members ng aking Business Rockstar Circle. Parang hindi ko ata 40 yung selling this mga ganitong items. Kasi lista-lista or hindi natin alam. Baka hindi ko lang siya napagtutunan ng pansin. Pero, you can produce your own products. Kasi ito, nagastos ko lang dito less than 2,000. Less than 2,000 lang. Face mask, 3,000. Itong mga to, medyo malaki ang halaga nila. Pero you can have your own products like face mask, tsaka samahan mo nito. Siguro gagastos ka ng mga, 15,000. Okay? Kikita ka na doon. So, pwede mong ilaban ng pera mo. Sarili mong produkto. Magkano ang face mask? Ang puhunan yan, like, yung sa amin, 45 ba yung bili namin? Gawa sa Taytay eh. Hindi ko alam, ayoko ng presyo. Pero parang ganon. Tapos pwede kang kumita ng like 15 pesos. Okay? So, kung maka 100, 1,000 ka, malaking halaga na rin, di ba? So, makakatulong na sa'yo. Then, paikutin mo na yung pera. Produce your own products. Okay? Alright? And third, the pwede mong option is mag-franchise. Yan. So, franchise. Doc, pwede ba yung 15,000? Meron akong mga binablog kasi. Like, mga binablog na mga business like WCA. Although 19,000 natin WCA, konti na lang, dagdagan mo na. TPC, Telepreneur Corporation, Unified is 14,900. Ito na mababasa ko kasi dito eh. So yun yung mga pwede nating simulan. Pwede natin simulan na franchise na mga maliliit lang na halaga. So pwede mo lagay sa bahay mo or mag-online. So option mo yan. So 15,000 na pwede, pantapat sa pera mo. Okay? So that's your third option, okay? And number four, so naisip ko lang, common naman na to, common na siya na narinig natin, you can have your, pwede kang maging reseller, di ba? Reseller ka ng mga, marami kang mapipilian, nakikita mo, ikaw magsarili kang diskarte, so tinan mo, kumuha ka ng mga products, pumili ka ng 4 na products, tapos tinan mo, alin mabili, trial, hanggang sa mag-concentrate ka sa isang product kung alin talaga yung nagbibigay sa'yo ng profit. So, something like that, okay? So, yun yung mga pwede natin kasing gawin sa buhay eh. Trial lang muna tayo ng trial, di ba? Okay? So, maging reseller ka. Alright? And, fifth, eto, kagabi, nanonood ako ng webinar sa IMG. By the way, if you want to become a member of IMG, message ka lang sa akin, okay? So, kakausapin ka ng team ko. I was listening to Sir Rex Mendoza, the president of Romper. Sabi niya ngayon, now is one of the best times siguro, not the best, parang ganun eh, na bumili tayo ng sa stock market. So, mag-invest. So, pwede mag-invest. Like ngayon, sabi nga ni Ma'am Jen Quinto, like, ang dating 40 plus ngayon, 28. Parang kumbaga sa item, naka-sale siya ngayon. So, pwede kang magsimula ng yung mutual funds stock market. So, pwede kang magpunta sa, yun nga, if you want to join IMG, so, yun, pwede kang magpa-assist sa mga members namin. Meron akong kasing team, I can change team, IMG Livers yan. Mga G-Livers yan, more than 100 na kami doon na natipon, nag-invest sa Kaiser, nag-invest sa mutual funds and all that. So, pwede mo simulan yon. Or you can have your, ako kasi meron ako sa money market, sa Sun Life. Or any stock market na pwede mong familiar ka, may access ka, kung ayaw mo sa IMG, you go to the bank, you go to, yun nga, sa Sun Life or other insurance company, na pwede mong like, anong tawag dito? Marami kasi sa atin nagpapa-advertise ng mga insurance company. So, pwede kang, yun, money market. So, parang para siyang emergency funds mo lang, nandun siya, kumikita yung pera mo. So, pwede mong dalhin dun yung 15,000 mo. Kahit paano, kumikita siya in the long term, pero hindi nga lang ngayon ang bilis, ang balik agad niya na,
So, if you need like quick cash, so hindi ka pwede doon. Pero kung pera mo naman yan talaga na nilalaan mo to give you earnings in the long term, so pwede. Okay? Ito na yung best time to buy your stocks. Okay? Or next naman, ano pang pwede mong gawin is mamili ka ng mga package. Like kanina meron si Ma'am Jen Fernandez, yung aking ang tawag dito, ang aking event director. So meron siyang sinasabing oil, parang package ng 9,000 eh. 9,000, meron ka ng products na pwede mo nang simulan, di ba? Or ano si may nagpapa-advertise sa atin, N-word, di ba? So 8,000 plus. Great Life. So, Great Life tayo ngayon. Nag-join tayo. I think 13 or 16,000. So, meron kang isang package na huwag kang lalayo sa uso ngayon. Like, ano ngayon food, wellness, yan yung mga wellness and hygiene, yan yung mga products na mabili. So, you can start, di ba? So, pwede kang magsimula. So, isa yun sa mga options mo. Pambili mo ng isang package, isang bawa, yun, oil. Ano ngayon? Usong-uso ngayon yan So, I think that's 9,000 So, may sobra ka pa, di ba? So, benta mo or whatever. Okay? So, para lumago ang pera mo. Okay? And last, eto, kasi nag-post ako kanina sa FB. Nag-try lang ako pero dinilit ko din Sabi ko, help me. I will be filming a vlog. What will you do kung meron kung 15,000 na lang pera mo? Nag-suggest yung kapatid ko, sabi niya, Dok, papa-coach ako sa'yo. Why not? Diba? So, ngayon, di mo naman maubos ang 15,000 mo So, ngayon, naka 70% promo tayo. Ano lang talaga, very, very, very minimal lang ang ating sinisingil. Kasi alam ko ngayon, maraming tao na kailangan ng coaching, mentoring, advice. So, ano bang gagawin nila? So, I'm here to help you. I can be your coach. Then, yung rest siguro nun, kasi ngayon nga, sa tanong ko na lang, magkano ba budget mo? Doon na lang tayo mag-usap. Ganun na lang kasi hindi nakagaya ng rate ko before po, 5,000 po, o $100 ang rate ko ngayon, hindi na. Kasi alam ko marami na ang kailangan. So, then, yung sobra, depende mapag-usapan natin. Kasi ang advice ko naman, depende kung OFW ka, dito ka sa Pilipinas, o anong nature ng work mo, depende kasi yun. Okay? Kaya, binigyan kita ng maraming options. Okay? And of course, naalala ko lang bigla, yung overrun namin, we are accepting reseller. If you want to try, as low as 3,000 or 5,000, pwede ka maging reseller. So, marami kang pwedeng gawin sa 15,000 mo, kapatid. Okay? So, again, the choice is yours. So, ang dapat mo lang i-consider dyan is kung nasaan lugar ka. Okay? Accessible ba yung internet sa'yo so that you can go online, or nag-work ka ba para madala mo sa mga office mate mo, or ano rin na i-angkla mo sa skills mo, sa talent mo, something like that. Okay? Yun yung mga factors na dapat nating i-consider. Right? And yung mga, yung mga naisip mong target market. Sino ba talaga bibili sa'yo? Kasi number one yan, naisip na dapat natin, sino ba yung mga kaibigan ko? Sino ba yung mga bibili? Kaya ba nilang bilhin yan? Applicable ba sa kanila yan? Diba? So, something like that. So, yan yung mga pwede nating i-consider. Kasi kanina lang, nanood ako ng video ni Sir, basta, is a foreigner siya, sabi niya, alam niyo, marami ako pinapanood ngayon, nakakatuwa, ang daming free video, so pwede tayong manood, samantalin natin pagkakataon. Sabi niya nga, you need to identify first your market, sino talaga ba ang bibili sa'yo? Sino yung mga tao sa paligid mo? That's your market. Sino yung mga followers mo, friends mo sa FB, so sila yung most likely bibili sa'yo. So, sila yung dapat mo i-consider. Okay? So, what are you going to do with your 15,000? Pagbili mo, kapatid, or you can call me, okay? Alright, so please share this video sa lahat may biyan natin, kahit OFW dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabagot mula dating buhay. Thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go.